Hello ulit Bali may tanggap tayo wheeling inverter na Yamato. BS300 yung model. So try muna natin i-check yung yung output nito kung shorted pero naka-diode mode tayo. Yan. Hindi naman. So 0.3. So hindi ko pa alam ang sira nito pero nakasaksak na yan. Try nating i-on. Walang power. Hindi, saglit lang. Hindi pala dito. Try muna. On muna natin dito. Tapos dito wala talagang power. So ayaw mag-power on ito. So patayin na natin. Tapos buksan natin yung loob. Linisin ko muna to pagkatapos ko munang matingnan yung loob, linisin muna natin. So bali ito yung loob So sa tingin ko tiningnan to kasi medyo dito malinis na Yan. Pero walang power, so baka ito yung IC problema. Okay naman yung welding. Maganda naman yung design. Dalawa lang gamit. Dalawa yung IGBT. So bali 4. Maganda rin to. Dalawa dito, dalawa din sa likod, dalawa dito, dalawa din sa likod. So bali 4 na MOSFET, 4 din na diode ang ginamit. Natin. Yan. So linisin ko muna to ng compressor. Tapos balik natin dito. So tanggalin muna natin yung board sa chassis para madali tayong mag-repair. So, bali, babalik lang natin ng mga parts, kasi nilinis ko lang to ng maigi. Bali, ito yung control board. Yan yung 4 na IGBT. Ito yung power supply. Tsaka, ito yung output natin na diode. Output transformer at saka yung diode. So, babalik ko lang nung, So, kasi malikabok Unahin ko muna yung power supply. So, tabi muna natin to ng konti kasi dito tayo magko-concentrate dito. So, try pala nating palitan to kasi na-trouble ko na dito lahat. Okay naman yung mga parts niya. Ito lang. Hindi gumagana So, try nating palitan, baka ito lang yung sira.
So bali palitan lang natin ng ano niya, no? Bago. Kuha muna ako ng bago. Bali ito yung mga parts natin. So hanap muna ako dito ng ano. Ito ata yun. Ito nga. Yun lang. Bali nakabit na natin to ano. Gawin ko lang dito, tanggalin ko lang yung mga resistor na to. Itong resistor na to. Kasi hindi kasi yung original nito eh. Pero wala namang problema to. Kaso lang gusto ko lang ibalik sa original. SMD kasi yung mga original nito eh. Yan. So, tanggalin ko lang tapos palitan lang natin ng SMD. So, bali try na natin itong ion ano. So, nakasaksak na yan. So, ito yung outlet natin, naka-on na yan. So, yung main na lang, ito na lang. So, on natin. Yun. Nag-on na. So, 297 max, ano, ihitin natin. Bumababa naman hanggang 00. So yan, nag-on na rin yan. Tapos magsuka tayo ng output kung meron ba no. So try natin dito. Yan. So yun, meron 49.4 no. So bali okay na to. I-assemble ko lang to na maayos ano, tapos testing natin ulit.
So, buo na yung welding natin ano. So, try na natin ulit ang paanda rin. So, bali, yan. Naka-on na yan. Naka-on na rin yung welding. Yan. So, pihitin natin. Yan, huwag na. Testing tayo ng output. Tingnan natin yung tester. Tapos yan 48.7.8 ano. So bali okay na yan. So testing na lang natin ng welding sa labas ano. So on na natin yung welding. Yan. Set tayo ng 1163. Okay yan.